Pang 11 na yun eh. Pang 11 tani na yun eh. 11 session yun eh. 11 session. Oh, 11 session ito. Hello mga subscribers. Muli, ito po yung aming 11 session therapy kay Kuya Marcian Nunag. 57 years old. Kasama na po si ating mga pinakasawa dito po sa Kabakle, sa Pangbayabas, Babalak at Pampanga. So, challenge po natin siya for 21 upo tayo and then 3 sets lakad. So, watch nyo po kung makakaya nyo po yung kanyang challenge para pampalakas po ng kanyang lower extremity. Watch nyo po till the end. Ilan na? 6. Hindi, ulit-ulit yan. 3. Yan na. Nalakasan mo bilang mo. Yan. Balance lang, pre. Dadaan lang. Hindi tayo nagmamadali, ha? Kaya ba? Ayan po, after po ng kanyang tayo po exercises, so po ngayon ay lalakad dun sa bahay nila ng walang saklay. So yun po yung challenge ko sa kanya ngayon. Ayan. So again po, bukas po ay undas po. So kung masama po ang panahon, wag po tayong sumugod sa mga ano po natin. Medyo kung okay naman po ang panahon, go po tayo. Ayan po, ang naman ito sa modelo ng mag-girlfriend. So ipagpailan po natin sila para mas safe po tayo or mag-trip po tayo ng dila sa bahay. Mas safe po yun. Ayan. Yan na. 13. Ayan. 13 pa lang po. Ayan. 14. Ayan. Alaksan mo nga pre. 15. Ayan. So ito yung challenge si Moderno Mangkepeng kay Kuya Marcelo. Ayan. Kakayanin kaya? Ayan, nabangan natin kung kakayanin niya yung aking challenge sa kanya na upo tayo, 21, 3 sets, at saka lakad 3 sets, tingnan natin. Pag hindi kaya, alam niya na, continue. Ayan. 19, ayan. So ito yung aming first sets for 19. 20, o isa pa. 21, relax. Buka mo na. So, count ka ng mga 10 sets, 10 seconds. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pagod ka ba? Okay lang? Kaya? Okay lang. O, kasi yung bagong ahit pa. Ang guwapings. Ayan. So, natapos niyo na po yung 21. Po tayo. Lalakad naman sa ngayon for first time. Sige, tingnan natin. Ayan. Sige natin. Yun. Balancing ha. Hindi natin yung balancing natin. Sunod natin sa Kuya Marciano sa kanyang gagawin na yan. Ha? So dito po, dinidevelop natin yung balancing niya as well as yung kanyang courage. Yan, binabalik natin yung kanyang pag-iisip na kaya niya maglakad pero kailangan maingat. Yan. So we motivate him, yung balancing niya, paglalakad niya manumbalik. So after 2 years po siya, na-stroke po siya. So ito po yung aming 11 session massage therapy, combination of all kind of techniques done to stroke patients, Marcelo. So china-challenge ko ngayon sa kanyang challenge na exercises po ito, ang palakas ng kanyang lower limb. Ayan. Then upo, tengang konti, 10 seconds upo. Ayan, challenge kita. Inileksin mo na. Okay na pakiramdam? Hindi ka nahilo? Sige. Upo tayo. So, ito na po yung pang 2 rounds namin. Ayan, 2 rounds. Kakayanin kaya? Hindi. Upo tayo muna. 21. Okay. Bilang ha? Upo ka. Huwag kang manginig. Relax ka lang. Kalma ka lang. Hindi na tayo nagmamadali. Importante magawa mo ito ng maayos. So again po, I encourage mga stroke patients natin dyan, ng mga nanonood, please, huwag niyo pong gagawin ito na mag-isa. Kailangan meron kayong nakabantay na kaagapay na malapit sa inyo, asawa o kamag-anak o sino nagbabantay sa inyo. Kasi hindi niyo pwedeng gawin ito mag-isa. Masyadong very risk to. Ayan.
Ayan. Okay. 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 Sige. Kaya challenge yun eh. Kailangan magiging mo yan. Ilan na? Okay, 50 na po. Mga subscribers, likers. Modern yung mga kepens. Kepen yan. Siya. 16. Yan. Yan. Oh, relax ka lang. Relax ka lang. Kakayanin kaya ni Kuya Marcelo ang 3 rounds, 3 sets, or to be continue to? Sige. Relax ka lang. Relax lang ha. 19. Yan. 2 down to go. 20. Isa pa. Push. 21. Relax. Buka muna. Relax for 10 seconds. Inhale, exhale. Okay. Nabigla ka ba? Okay. So, dahan-dahan tayo. Okay. Ganyan talaga. Challenge yan eh. Kailangan gawin mo. Yan. Sige. Yan. Dahan-dahan mo ha. Balancing. Yan. So, this is our second set nung kina-challenge ko kay Stroke Patience Marcelo sa kanyang walking balancing. Ayan, pagpalakas ng kanyang lower extremity as well as balancing. So, ito po yung aking first na kina-challenge ko yung stroke patients natin. Ayan. So, shoutout pala sa lahat ng mga Nunag clan dito sa Kabakle. Pangbayabas, yan. Mga mag-anak ni Kuya Marcelo at mga mag-anak ni Ate Marisa yan, mga clan niya, sa inyo lahat, shout out kung naglalakad na yung ating stroke patients. Okay, sa lahat ng aking mga pamilya, sa mga Salak clan, sa inyo, shout out. Yumul clan sa Bicol, shout out. Sa inyo lahat dyan. Yan, sa mother side ko. At ang pamilya ng mga Gutierrez, Cagyat, dyan sa may Arayat, Kandating. Yan, sa inyo lahat, shout out. At ang mga kila Paring Ray, mga likuman, including kila Colonel Alikuman family, shout out. Sa inyo lahat dyan. Yan. At mga lapos dyan sa may Santa Cruz. Sa mga dyan, shout out. Yan, ingat kayo. Lahat po tayo, ingat tayo sa pagtitig ng ating mga kandila. City na safe and secured. Walang bagyo. Okay? At lahat dito sa may Batasan, shout out. Mga Salak clan, Salak, combination of De La Cruz and Garcia. Shout out sa inyo lahat.